Welcome to Maiki Lifestyle. Ang previous lesson natin nung nakaraan, nung last week, ay animals. Our lesson for today is about insects. Mushi in NIHONGO. Insects, mushi. Dragonfly or tutubi. Dragonfly or tutubi is tombo. Butterfly or paroparo is chocho. Fly or langaw, hi. Alupihan or centipede, mukade. Butiki or lizard, yamori or tokage. Ipis or cockroach is gokiburi. Alam niyo ba na sa lahat ng insect, very famous na insect is ang ipis. Di ba kapag lumalabas ang ipis, ay nagsisigawan at nagtitilihan ang mga tao. Yun lang yun. Salagubang or beetle, kabutomushi. Uod or worm, mimizu or imomushi. Ang surot or bug, tentomushi. Gagamba or spider, kumo. Langgam or ant, ari. Ang tipaklong or grasshopper is kamakiri. Alakdan or scorpion, sasori. And the alitaptap or firefly is hotaru. Ulitin po natin. Tutubi, tombo. Paroparo, chocho. Lamok, ka. Langaw, hi. Alupihan, mukade. Butiki, yamori. Ipis, gokibori. Salagubang is kabutomushi. Uod, mimizu or imomushi. Surot, tentomushi. Gagamba, kumo. Langgam, ari. Tipaklong, kamakiri. Alakdan, sasori. And the last one, alitaptap or hotaru. Marami pong iba't ibang insect, pero ito lang po ang nasa aking kaalaman. At thank you mga children. I hope na may natutunan ulit kayo.
Arigato gozaimasu. At matane for the next lesson po natin. Huwag po kayong magsasawa. Please do subscribe, like, at comment. Sa mga hindi pa po nakasubscribe, please subscribe. And thank you. Arigato gozaimasu. Matane. Bye-bye. Matane. Arigato.